Ako na rin eh, bibigyan na kita. Ito, marami to. Hey, kumusta? Mabuti. Mabuti. Mabuti na nakita kita dito. Lagi ako pumupunta doon sa pwesto mo, hindi naman kita nakikita. Sabi ko, sana kaya yun si nanay. Paano ko na kaya bigyan ulit ng pagkain yun? Balimok nga. Ha? Balimok. Anong hiningi mo, nay? Pira. Sa bagay ngayon ay magpapasko na, di ba? Oh, hindi masama na magbigay ng pera ngayon kasi nga magpapasko na, magbigay ng Kaso may bibigay ako sa iyo, nanay. Lumang pera kasi wala naman ako bagong Ha? Hindi makapalit yan. Ha? Hindi papalit. Lumang pera ba? Luma. Hindi yung matigas na pera, yung malutong. Oo. Luma na pera lang. Hindi papalit yan. Ha? Pwede mo papalit sa tindahan. Pwede. Tingnan ko nga. Pero luma. Tingnan ko nga. Tingnan mo. Mga karunong kasi nanghingi si nanay sa akin ng ano. Ano ibili mo nito, nay? Oo. Ano ibibili mo nito? Ano pagkain? Pagkain. Kasi yun nung una nakita tayo, binigyan kita ng pagkain. Ngayon, pera gusto mo. O sige, hindi naman masama yan, nanay, kasi ngayon Pasko naman ngayon. Magkano bibigay mo? Oo. Tanggap ka ba kahit magkano? Ewan. Hindi, biro lang, nay. Bibigyan kita ng ano, nay. Ito lang, nay, kasi ito pa lang din yung kita ko, ito. Halagang 50 pesos, nay. Okay na ba yan, nay? Kulang pa ito. Kulang pa yan. Hindi, bibili ako ng kulang. Kang makano, order ko ng pagkain. Tatlong, 35. Oh, yun na. Alam ko naman, nanay, malaki pa ang kulang yan. Pero pagpapasensyahan mo na, nanay, dahil yan pa naman yung kakayanan ko ngayon, no? Oo. Ano yung marami naman nagbibigay sa inyo ngayon, nanay? Ay, wala nga ngayon. Wala, mahina. Wala ngayon. Okay, nanay, pagpasensyahan mo na yung nagbibigay ko sa iyo, ha? Yan pa lang yung kaya ko ngayon. At saka Merry Christmas, nanay, advance. Merry Christmas. Mari. Paano mo na, nanay? Di na nung magtatagalan. Mabuti nakita tayo ngayon para makumusta rin kita, no? Oo. Malis ka na doon sa pwesto mo dati nung nakita tayo. Bawal nga Binawalan ka na po doon? Gusto ko pupunta. Maraming tao doon. Kunti lang din, nanay. Walang ganun dumadaan din doon. Doon? Oo. Mas maganda pa nga siguro dito, eh. Paano, nanay? Di na ako magtatagal. Sige. Ha? Sige, Merry Christmas sa'yo, nanay, ha? Oo. Magkita pa naman tayo muli dahil lagi naman ako dumadaan dito. Sige, nanay, ha? Pagpasensyahan mo na yung naibigay ko sa'yo. Sige, nanay. Bye-bye. Oo. Hello, Kuya Rene. Kumusta? Kuya Nulong. Ano yung sinusulat mo dyan? Ito po yung Kontura Kalbasi. Okay. Yung wala kang chinilas, di ba? Apo. O tapos ayaw mo nang magpabili ng chinilas dahil may sapatos ka na kamo kanina. Ayun po. Asan yung sapatos mo? Eh, Binili mo yan? binigay sa akin. Ha? Binigay. Saan? Binigay din. Maganda. Maganda, Kuya Rene, ha? Opo, binigay sa akin mayaman. Ha? Binigay sa akin mayaman. Binigay. Mayaman ka na pala ngayon. Ako na Ha? sa bahay. Ngayon ayaw mo na magpabili ng chinilas Opo. dahil may sapatos ka na. Opo, ano na lang. Ano na lang? Pagkain. Ha? Pagkain. Pagbiling pagkain. Pambiling pagkain. Opo. Sige, bigyan kita. Kasi yung ibibili ko sana sa iyo ng chinilas, yun na lang ibibigay ko sa iyo. Para may pagkain ka mo, di ba? Sigurado yung pagkain, ha? Pagkain. Hindi, joke lang. Doon ako bumili sa kanina. Binigyan na ako ng pera kanina. Binigyan. Doon ako bumili ng tibol. Yung sa kanila. Paglabas ng pagano'n. May restaurant doon eh. May restaurant doon. Bumili ako ng Anong binili mo? Kanin, tsaka atay na adobo. atay ng baboy. Oo, adobo. Okay. Masarap yun, ha? Dalawang karit kalahati ang naubos ko. Ano na parami. Kasi wala akong kayang kahapon eh.
kaya binulto mo na. Opo. Dinamihan mo na. Nahilap na yung tiyan ko eh. Ah. Paano, tatay? Medyo masaya tayo ngayon, ano? Oo, nakita tayo uli. Ilang araw ba kung hindi nakapunta rito? Siguro mga 2 linggo. No? Kasi nung, di ba Mga di ba pinagupitan kita? Opo. Ayun, mahaba na naman yung buhok mo. Eh, malapit na rin itong ipahid ko ulit sa inyo. Ha? Gusto ko ipahid ulit eh. Kahit ulit. Pero, maiksi pa naman, kaya pa. Mga sa sunod pang linggo. Sunod na linggo pa. Kayo pa rin ang maganda sa akin. Pahahitan na naman natin uli. Sige. Sige, sa ngayon, yung pambili ko ng sinila sa'yo, bibigay ko na lang sa'yo. Opo. Ha? Yung nasa bukal ng kalooban niyo. Ay, para pagkain mo. Opo. Okay. Maganda yung binigay niya mga kaludong, yung sapatos mga kaludong yan. Maganda. Mayroon na rin siyang kumot. Saka may alaga ka pa, Kuya Ernie Ayun. No? Ano yan, si Tambasak. Tambasak! Palayaw niya. Parang tambasakan. Palayaw niya, pangalan niya yun eh. Yung nga, Tatay Rene, hindi naman masama ngayon magbigay siguro ng pera dahil magpapasko naman ngayon. No? Merry Christmas sa'yo, Tatay Rene ha. Yun! Merry Christmas din. Oo, Merry Christmas sa'yo. Kaya, Alex Mulong. Tatanong kita kuya, nakaligo ka na ba? Ilang araw ka na hindi nakaligo mula nung naligo tayo? Naligo ka? Hindi pa ako nakaligo. Hindi ka ba nakaligo uli? Mula nung naligo ka, nung nagpagupit ka? Hindi pa ako nakaligo. Hindi pa nakatigil ng tubig ulit. Mula nung nagpagupit tayo? Nagpagupit ka? Sige. Wala pa. Edi, ano yan? Sa susunod naman tayo magkikita o papaligo. Ano naman kita? Sabay, ano na. Ha? Ito. Tapos sabay na rin pagupit, no? Paahita na naman natin uli yan. Ano? Kasi, mami, maganda Sige kuya Rene, hindi na rin ako gano'ng magtatagal dahil siyempre magbibiyahe pa ako para kumita na naman tayo ng kunting halaga para kahit paano kung mayroong makikita ko na nangailangan ng tulong, mayroon akong may hapot sa kanila. Ano? Yan. Yung mga karudong, sabi ni Kuya Rene sa akin, mayroon na daw nagbigay sa kanya ng sapatos kaya hindi na siya magpabili sa akin ng sinilas. Ang gusto na lang ni Kuya Rene ay pambili daw niya ng pagkain, hapunan. Oo. Kasi ang oras natin ngayon mga karudong ay alas 3. Alas 3, alas 4. Ganun. Wala ano ha, lapo na dati ako ulit ha. Oo. Yung babaylan. Ano, tayo Kuya Rene, ibibigyan na kita. Ito, marami to. May dalawang araw ko na kayo. Marami to, Puro nga lang barya. Hindi, ayan Ayan mga kadong. Ito, panghapunan mo to, Kuya Rene. Ikaw nang bahala nito. Ha? Bilangin mo. Marunong ka ba bilang? Pwede naman. Ha? Pwede na lang siya pagkainan. Ha? Pag bumili. Ha? Bumili na lang. Ito, Kuya tayo. Kuya Rene, hawakan mo. Ayan. Ayan. Ito, magkano yan? Basta, sa'yo na yan. Sa'yo na yan, Kuya Rene. Oo, yan ang pang bili mo ng pagkain mamaya. Ayan. 120. Ayan. Okay. Marunong ka pala. Kuya magbilang eh. Marunong ka pala magbilang eh. 120 ha? 120. May utang ka sa akin ha? Nakakulat pagkita ulit natin. Oo. Bayaran mo ko niyan ha? Another sa another na sa panibagong New Year. Paano kuya? Hindi na ako magtatagal ha? Oo. Maraming salamat sa paunak din Kuya Rene. At panatilihin natin na laging pogi at lalo na laging mabait. Ha? Magmangaway. Ganun. Wala po. Ha? Manalangin ako sa Diyos. Yan, tama yan. Magandang resulta sa ating kaisipan. Yan, tama yan Kuya Rene. Ano din ako magtatagal? Opo, Ha? Kasi biyahe mo na ako para makakita tayo ng magkumita naman tayo ng pera para may kakayanan ako may mamigay sa mga kababayan natin na nangangailangan din. Ano? Opo. Paano? Bye-bye na Kuya Rene. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye! Binigay dun sa akin,